Dear Miss Love, good day po sa lahat ng listeners ng channel na ito. Nais ko lamang ibahagi ang kwento ng aking buhay. Ako nga pala si Rafi, 29 years old pa lamang. May isa ng anak pero hiwalay na po ako sa kinakasama ko na si M. At nasa poder niya ngayon ang bata. Pero kahit hiwalay na kami, hindi ko pinapabayaan ang responsibilidad ko bilang ama niya. Kada sahod ko, inuuna kong magpadala para sa anak ko. Pero Miss Love, hindi po tungkol sa amin ni M ang kwento kong ibabahagi sa inyong lahat. Ito ay tungkol sa isang babae mula sa nakaraan ko. Isang babae na hindi ko akalaing muli kong makikita. Isang babae na magiging dahilan ng pinakamagulong kabanata ng buhay ko. Si Myla. At si Myla ay asawa ng amo ko. Hindi ako nakapagtapos ng high school, Miss Love. Bata pa lang ako ay nasanay na akong magbanat ng buto. Kung saan-saan na ako napadpad para magtrabaho. Naging construction worker, pahinante, tagabuhat sa palengke, at kung ano-ano pa. Nung matanggal ako sa kumpanyang pinapasukan ko sa Maynila, wala akong choice kundi bumalik sa probinsya namin. Doon ako nakahanap ng trabaho bilang kargador o all-around boy sa isang pinakamalaking grocery at sari-sari wholesale store sa bayan namin. Pag-aari yun ni Sir Paul. 55 taong gulang na siya, pero malakas pa rin. Mabait sa mga empleyado at marunong makisama kahit na siya ang boss. Sa totoo lang, maswerte na rin ako dahil tinanggap niya ako kaagad. Unang linggo ko pa lang sa trabaho ay naging maayos na ang takbo ng lahat. Gigising ako ng maaga. Pagdating doon, magbubuhat ng mga sako-sako ng bigas, kahon-kahon ng dilata, soft drinks at iba pang paninda. Pagdating ng hapon ay pagod na ang katawan ko, pero sanay na sanay naman na ako ron. Isang umaga nga, habang nag-aayos ako ng mga kahon sa bodega, may humintong puting SUV sa harap ng tindahan. Hindi ko sana papansinin yun, pero nang bumukas ang pinto ng sasakyan, para akong natigilan. Parang bumalik yung oras. Parang may humablot sa akin pabalik ng nakaraan. Dahil ang babaeng bumaba mula sa sasakyan ay walang iba kundi si Myla. Mas lalo siyang gumanda ngayon. Maputi pa rin, mahaba ang buhok at napakaayos ng damit. Dala-dala pa rin niya yung parehong ngiti na minsang nagpatibok ng puso ko. Napahinto ako sa pagbubuhat. Hindi ko na malayang nakatitig na pala ako sa kanya. Pagkatapos ay napatingin din siya sa akin. Nanlaki ang mga mata niya. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya. Rafi? Halos pabulong niyang sabi. Hindi ako agad nakasagot. Ikaw ba talaga yan? Tanong niya ulit. Napakamot na lang ako sa ulo. Myla. Ilang segundo kaming parehong natulala. Parang hindi kami makapaniwala na magkikita ulit kami matapos ang maraming taon. Maya-maya, bigla namang lumabas si Sir Paul mula sa opisina niya. Nakilala mo na pala si Rafi? Nakangiting tanong niya. Doon ko nalaman ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Lumapit si Myla sa kanya. At natural niyang hinawakan ang braso nito. Asawa ko si Myla, sabi ni Sir Paul. Parang may malamig na tubig na binuhos sa ulo ko noon. Asawa niya? Hindi ako agad nakapagsalita. Ngumiti lang ako kahit may kung anong kurot sa dibdib ko. Magkakilala pala kayo? Tanong ni Sir Paul. Nagkatinginan kami ni Myla. Saglit lang, pero sapat para maramdaman ko ang bigat ng mga sandaling iyon. Magkabarkada kami noon.
Mabilis na sagot ni Myla. Hindi ko alam kung bakit hindi niya sinabi ang totoo. Na minsan ay naging kami at ako ang unang lalaki sa buhay niya. Oo, Miss Love. Ako ang una sa lahat kay Myla. At minsan ay nangarap kaming magsama habang buhay at magkaroon ng maraming anak. Pero nanahimik na lamang din ako. Opo sir. Matagal na po kami magkakilala ni Myla. Mukhang naniwala naman si Sir Paul. Tumango lang siya at bumalik sa opisina. Naiwan kaming dalawa. At doon sa loob ng maraming taon, nagkaroon kami ng pagkakataong mag-usap. Kamusta ka na? Tanong niya. Ayos lang. May pamilya ka na? May anak. Tumango siya. Parang may kung anong lungkot akong nakita sa mga mata niya. Anak lang ba? Walang asawa? Hiwalay na ako sa kinakasama ko dati. Ganun ba? Ikaw? Tanong ko. Ako? Wala pa kaming anak. Hindi ko alam kung bakit pero tila may lungkot sa paraan ng pagkakasabi niya noon. Nagkaroon ng ilang segundong katahimikan. Hanggang sa may tumawag sa kanya mula sa loob. Kailan ko nang pumasok? Tumango ako. Sige. Ngumiti siya. Yung parehong ngiting matagal ko nang hindi nakita. Masaya akong nakita ka ulit, Rafi. Sabi pa niya. At pagkatapos noon ay tuluyan na siyang pumasok sa loob. Naiwan akong nakatayo doon. Habang pinapanood siyang lumayo. At habang sinusubukang pigilan, ang mga alaalang biglang nagsisibalikan. 21 anyos yata ako noon. Nung maging girlfriend ko si Myla. Mga bata pa kami. Isa siya sa pinakamagandang babae sa barangay namin. Maraming nanliligaw sa kanya. May mga kolehiyo, may mga negosyante, at may mga magagandang trabaho. Pero wala eh. Nagkainlaban kaming dalawa noon. Ako na hindi nag-aaral. Ako na walang pangarap sa buhay. Sinagot niya. At sa loob ng halos 4 na taon ay naging masaya kaming dalawa. Nagkaroon kami ng pangarap noon. Magkaroon kahit na maliit na bahay. Simpleng buhay lang. Pamilyang bubuuin naming dalawa. Pero hindi lahat ng pangarap ay natutupad. Dumating yung panahon na nagkahiwalay kaming dalawa. Kinailangan kong umalis ng probinsya noon para maghanap ng mas magandang trabaho. Nung una, maayos pa naman. Magkatawagan pa kami. Nagkaka-text. Pero sa paglipas ng panahon, na magkalayo kaming dalawa, parang biglang nawala. Hanggang sa isang araw ay tuluyan na lang kaming naghiwalay nang walang dahilan. Parang dahan-dahan lang na nawala ang dati naming pagmamahalan. At matapos nga ang lahat ng taong lumipas, heto kami ngayon, Miss Love. Nasa iisang lugar, nasa iisang negosyo. Ang pinagkaiba lang, amo ko na siya ngayon. Hindi ko alam noon na iyon pa lang ang simula. Hindi ko alam na sa bawat araw na magkikita kami sa tindahang iyon, ay unti-unting bubuksan muli ng tadhana ang mga sugat na matagal nang naghihilom. At lalong hindi ko alam na ang simpleng muling pagkikita naming dalawa ay magiging dahilan ng mga pangyayaring babago sa buhay namin. Matapos ang muli naming pagkikita ni Myla, parang naging iba ang takbo ng mga araw ko. Dati, trabaho lang ang iniisip ko. Magbuhat, magkarga, umuwi at matulog. Pero ngayon, kada umaga, hindi ko maiwasang mapatingin sa parking area ng grocery para tingnan kung dumating na ba siya. At sa tuwing makikita ko siyang bumababa ng sasakyan, bumabalik sa isip ko ang babaeng minahal ko noon. Si Myla. Ang ex-girlfriend kong ngayon ay asawa na ng amo ko. Isang linggo matapos ang muli naming pagkikita, mas naging madalas ang pag-uusap naming dalawa. Hindi naman araw-araw, pero sapat para maging komportable ulit kami sa isa't isa. Isang umaga, inutusan ako ni Sir Paul na mag-ayos ng mga bagong stocks
sa likod ng bodega. Napakainit noon. Pawis na pawis ako habang nagbubuhat ng mga kahon. Maya-maya ay may nag-abot sa akin ng malamig na bottled water. Paglingon ko, si Myla. Magpahinga ka muna. Napangiti ako. Salamat. Tinitigan niya ako mula ulo hanggang paa. Tumatanda ka na. Natawa ako. Ikaw rin naman. Ako? Mukha pa rin kaya akong dalaga, no? Napailing ako. Mayabang pa rin siya katulad noon. Pero hindi ko naman maikakaila. Dahil totoo naman, sa edad niyang yun, Miss Love, para pa rin siyang dalagang bagong graduate. Napansin yata niyang napatitig ako sa kanya. Kaya ngumiti siya ng napakatamis. Anong tinitingnan mo? Wala. Sinungaling. Napakamot na lang ako sa ulo. Nagagandahan ka pa rin sa akin, no? Hindi ah. Sus, kunwari ka pa. Sabihin mo na lang kasi ang totoo. Baka nga namimiss mo pa ako eh. Ikaw talaga. May asawa ka na nga eh. Baka mamaya may makarinig pa. Pareho kaming natawa. Parang bumalik kami sa dati. Parang wala kaming mga responsibilidad. Parang wala siyang asawa. At iyon ang bagay na nagsisimulang magpabigat sa isip ko. Kinahaponan, wala na noon si Sir Paul sa grocery. May pupuntahan daw sa kabilang bayan. Kaya naman si Myla ang naiwan sa opisina. Bandang 5:00 nung pinatawag niya ako. Kinabahan pa nga ako dahil baka may nagawa akong mali. Pero pagpasok ko sa opisina, siya lang pala ang naroon. Nakaupo sa harap ng mesa. May hawak na tasa ng kape. May problema ba, ma'am? Napangiti siya. Huwag mo akong tawaging ma'am. Napailing ako. Asawa ka ng amo ko eh. Kahit na, para namang wala tayong pinagsamahan. Para namang di mo ako naging ex. Natawa ako ng mahina. Tumahimik siya sandali, pagkatapos ay tumingin sa bintana. Alam mo, minsan iniisip ko kung tama ba yung naging desisyon ko. Napakunot ang noo ko. Ha? Hindi ko kasi siya naintindihan. Hindi naman siya sumagot. Parang pinag-iisipan niya kung magsasalita pa ba siya o hindi na. Hanggang sa bumuntong hininga siya. Nung naghiwalay tayong dalawa, natakot ako. Natakot saan? Sa buhay. Tahimik lang akong nakinig. Dati kasi, ang dami nating pangarap. Pero wala tayong kasiguraduhan. Hindi ako nakaimik. Dahil alam kong totoo yun. Nung makilala ko si Paul, stable na siya. Saglit siyang tumingin sa akin. Alam mo, mabait naman siya, Rafi. Kahit na may edad na siya. Siguro, tama naman yung naging desisyon ko, no? Nagamitin na lang yung utak ko. Tumango ako. Oo naman. Hindi naman niya ako sinaktan kahit kailan. Ngunit maya-maya ay bumalik ang lungkot sa mukha niya. Pero hindi pala ibig sabihin, kapag may pera ka, magiging masaya ka na. Napatingin ako sa kanya. At doon ko unang nakita ang lungkot na matagal na niyang tinatago. Ano bang nangyari? Tahimik siya ng ilang segundo. Pagkatapos ay ngumiti ng mapait. May mga bagay na hindi nabibili ng pera, Rafi. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may ibig siyang sabihin na hindi niya lang masabi ng direkta. Alam mo, magkasama nga kami sa bahay, pero parang magkaibang mundo kami. Tahimik lang ako. Hindi ko gustong manghimasok sa buhay mag-asawa nila, pero siya mismo ang nagsasalita. Maraming gabi na hindi kami nag-uusap. Maraming gabi na wala siya. Na para lang akong babae niya. Napabuntong hininga siya. Gusto ko ring magkaanak. Pero hindi na siya pwede. Naramdaman kong mabigat ang mga salitang yun para sa kanya. At habang nakikinig ako, unti-unti kong naiintindihan kung bakit parang may kulang sa buhay niya. Sa kabila ng maganda nilang buhay,
bahay, negosyo at komportableng pamumuhay. Makalipas ang ilang sandali ay tumayo na siya. Lumapit siya sa may bintana at hindi ko alam kung bakit, para parang mas personal na ang usapan namin kaysa dapat. "Masaya ka ba ngayon, Raf?" Tanong niya. Napaisip ako. Hindi ko alam. Bakit? Siguro parehas lang din tayo. Dahil walang direksyon ang buhay ko ngayon. Dahan-dahan siyang lumingon at nagtagpo ang mga mata namin. Walang nagsasalita, pero maya-may tumunog ang cellphone niya. Si Sir Paul. Agad siyang sumagot at habang kausap niya ang asawa niya, napansin kong biglang nagbago ang ekspresyon niya. Parang bumalik ang pader na ilang minuto niyang binaba sa amin. Pagkababa niya ng tawag ay ngumiti siya. Pero hindi na yun tulad ng kanina. "Pwede ka nang bumalik sa trabaho mo." Tumango ako. Sige. Pagpalabas na sana ako ng opisina nang marinig ko siyang magsalita. "Rafi?" Napalingon ako. Kung hindi tayo naghiwalay noon. Hindi niya tinuloy yung sasabihin niya. Pero sapat na yun. Dahil alam ko na ang gusto niyang sabihin. At mukhang alam din niyang naintindihan ko. Hindi na lamang siya nagsalita ulit. Tahimik akong lumabas ng opisina. Ngunit buong gabi, paulit-ulit na umaalingaw-ngaw sa isip ko ang tanong niya. Paano nga kaya kung hindi kaming dalawa nagkahiwalay noon? At doon nagsimula, Miss Love, nung bumalik ang damdaming o nabumalik ang damdaming matagal na naming nilibing. At habang lumalalim ang mga usapan, unti-unti ring bumabalik ang dating koneksyon naming dalawa. Isang koneksyong dapat sana ay pinanatili na lamang namin sa nakaraan. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Myla sa opisina, sinubukan kong ilayo ang sarili ko sa kanya. Kasi alam kong mali. Alam kong asawa siya ng amo ko. At kahit anong sabihin namin tungkol sa nakaraan, hindi na mababago ang katotohanan yun. Pero may mga bagay talagang mahirap pigilan. Lalo na kapag pareho kayong may mga tanong na hindi naman nasagot noon. Lumipas ang ilang araw, naging normal ulit ang trabaho. O iyon ang akala ko. Isang linggo ng hapon, nasa bahay lang ako. Nanonood lang ako sa cellphone ko nang may marinig akong katok sa pinto. Pagkabukas ko, halos hindi ako makapaniwala. Si Myla, nakatayo sa harap ng bahay ko. Myla, napangiti siya. Hindi ba ako pwedeng bumisita? Napakamot ako sa ulo. Hindi ka naman nagsabi. Biglaan lang eh. Napatingin ako sa paligid. Buti na lang at walang tao. Bakit naparito ka? May problema ba? Tanong ko. Umiling siya. Wala. Wala naman. Pero alam kong may dahilan kung bakit siya naroon. Pinatuloy ko siya sa loob ng bahay. Naupo siya sa may lumang sofa habang ako naman ay gumawa ng kape. At habang magkaharap kami nung mga oras na iyon, parang bumalik kami sa mga panahong nagkukwentuhan lang kami noon sa ilalim ng puno malapit sa ilog. Walang mayamang asawa, walang responsibilidad, walang komplikasyon. Kumusta ka rito? Tanong niya. Ayos lang, ganun pa rin. Maya-maya ay napunta ang usapan namin sa nakaraan. Sa mga pangarap namin dati. Sa mga pagkakamali. At sa mga bagay na sana'y nagawa namin noon. Hindi mo ba ako namimiss, Raf? I mean, hindi mo ba namimiss yung dating tayo? Myla, may asawa ka na. Hindi naman yun ang tanong ko. Ano, hindi mo ba sasagutin? Hindi mo ba ako namimiss? Siyempre, namimiss kita. Sabi ko. Pero matagal na yun, Myla. May kanya-kanya na tayong buhay. Matagal na yun, oo. Pero Rafi, nandito pa rin yun eh. Hinawakan niya ang kamay ko at itinapat sa puso niya. Kahit matagal na yun, Raf. Ramdam ka pa rin ng puso ko. Hinahanap ka pa rin niya. At kahit may asawa na ako,
Hindi nun mabubura na ikaw ang lahat sa akin. Please, Rafi. Kahit ngayong gabi lang, ibalik naman natin yung nakaraan. Doon, Miss Love, bigla niya akong hinalikan. At hindi ko alam kung bakit tumugon ako nung mga oras na yon. Sa isang iglap, muling may naganap sa aming dalawa. At kahit alam kong asawa siya ng amo ko, na may sabit na siya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. At hindi ko rin makakalimutan ang gabing iyon. Hindi ko namalayan ng oras. Halos 2 oras siyang nanatili roon. At bago siya tuluyang umalis, tumayo siya sa harapan ko. Salamat. Para saan? Sa masayang gabi, Raf. Gumiti ako. Ewan ko sa'yo. Tapos tumawa lang siya. Ngunit Miss Love, pagkatapos ng araw na yon, may nagbago. Parang naging komportable ulit si Myla sa akin. Mas madalas niya akong kausapin, mas madalas na niya akong hanapin, at mas madalas na rin siyang ngumiti kapag magkasama kami. At natatakot ako kasi baka mamaya mahalata siya. Minsan sa grocery tatawagin niya ako sa opisina. Akala ko naman tungkol lang sa trabaho, pero kadalasan makikipag-usap lang pala siya. May isa pang pagkakataon na pinatawag niya ako. Pagkapasok ko ng opisina, may daladala siyang pagkain. Umupo ka. Napakunot ang noo ko. Bakit mo ako pinatawag? May trabaho ko eh. Kumain ka na muna. Mamaya na yan. Natawa na lang ako. Para kang nanay. Mamaya may makakita. Baka nung isipin. Nakita kong hindi ka pa nagla-lunch eh. Mula noon, naging paulit-ulit ang mga ganong eksena. Minsan tatawagin niya ako para sabay kaming kumain, magkape, minsan magkukwentuhan lang kami. At habang tumatagal, mas lalo kong napapansin na tila mas masaya siya kapag wala si Sir Paul. Yun ang bagay na nagsisimulang magbigay sa akin ng kaba. Dahil alam kong delikado na ang sitwasyon. Isang gabi, matapos yung trabaho, nagpaiwan ako sa bodega para magbilang ng stocks. Lahat ay nakauwi na, kaya napakatahimik na ng grocery. Habang nag-aayos ako ng mga kahon, may narinig akong yabag. Paglingon ko, si Myla. Hindi ka pa umuwi? Tanong niya. Tapusin ko lang to para di ko na gawin bukas. Tumango siya. Pagkatapos ay naupo sa isang kahon. Tahimik kaming dalawa hanggang sa magsalita siya. Alam mo kung bakit kita pinupuntahan? Napatingin ako sa kanya. Bakit? Ngumiti siya ng marahan. Dahil na-miss ulit kita. Hindi ako agad nakasagot. Dapat siguro si Sir Paul ang sinasabihan mo niyan. Nawala ang ngiti niya. Matanda na siya. Matanda na si Paul. Napaglipasan na ng panahon. Wala lang ang hilig eh. Pero Myla, tao siya. Asawa mo siya. At mali ang ginagawa natin. Alam ko, yumuko siya. Pero minsan pakiramdam ko hindi niya ako naiintindihan eh. Muli akong natahimik. Ayokong maging dahilan ng gulo sa pagsasama nila. Pero hindi ko rin kayang baliwalain ang lungkot na nakikita ko kay Myla. Ilang sandali kaming walang imik hanggang sa bigla siyang tumingin sa akin. Ano? Hindi mo ba ako na-miss? Kasi mula nung may mangyari sa atin nung nakaraan, hindi na ako nakakatulog ng maayos, Rafi. Parang natigil ang oras. Hindi ko inaasahan na sasabihin niya yun. Napabuntong hininga ko. Myla. Ngumiti siya. Parang alam na niya. At marahil alam na rin niya ang bagay na matagal ko ng pilit tinatanggi. Na sa kabila ng lahat ng taon na lumipas, may bahagi pa rin ng puso ko na hindi siya tuluyang nakakalimutan. Pag-uwi ko ng gabing iyon, hindi ako makatulog, Miss Love. Paulit-ulit na iniisip ko ang lahat. Ang pagbisita niya, ang mga pagtawag niya, yung tingin niya, at ang tanong niyang hindi ko nasagot. Kinabukasan, habang nagbubuhat ako ng paninda, napansin kong nakatingin sa amin ang isa sa mga empleyado. Mabilis lang, pero sapat para makaramdam ako ng kaba
Dahil sa maliit na bayan, mabilis kumalat ang mga usapan at kapag may maling napansin ang mga tao, siguradong may masasabi sila. Doon ko unang naisip na kailangan kong mag-ingat. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para rin kay Myla at para kay Sir Paul na walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Pero habang sinusubukan kong lumayo, Miss Love, parang lalo namang lumalapit si Myla. At habang lumalapit siya, lalo kong nararamdaman na may paparating na problema. Problema na maaaring makasira sa amin, sa akin, sa trabaho ko at sa buhay naming lahat. Dahil minsan, ang pinakamalaking pagkakamali ay hindi nagsisimula sa isang desisyon. Nagsisimula ito sa isang maliit na sandali. Mga sandaling akala mo ay wala lang. Hanggang sa isang araw, hindi mo na namamalayang nahulog ka na pala ng mas malalim kaysa sa dapat. Sa paglipas ng mga buwan, mas lalo kaming napalapit ni Myla. Noon nakala ko kaya ko pang kontrolin ang sitwasyon. Nakaya ko lang siyang kausapin, pakinggan at manatiling neutral. Pero unti-unti, nagbagong lahat. Kung noon ay minsan lang siyang pumunta sa bahay, ngayon ay madalas na siyang pumupunta. Minsan kapag gabing-gabi na, minsan nga madaling araw kapag umaalis na raw si Sir Paul. Rafi, nandiyan ka ba? Isang katok lang, tapos bubuksan ko ng pinto. Bakit ka na naman nandito? Baka mamaya may makakita na sa'yo. Wala lang, namiss kita eh. Pero alam naming pareho na hindi pwede. Kapag nasa loob na siya ng bahay ko, saan pa ba kami mauuwi? Kundi sa kama. At sa bawat pagdalaw niya, mas lalo kong nararamdaman ang mali. Hindi lang naman to pagkakaibigan. Hindi lang to simpleng pagbabalik tanaw. Ito ay isang bagay na hindi dapat namin pasukin ngayon na may kanya-kanya na rin kaming buhay. Hanggang sa dumating ang isang gabi na hindi ko makalimutan. Malamig ang hangin ng mga oras na yon. Pumunta siya ulit sa bahay ko. Ngunit iba siya noon. Malalim ang iniisip. Rafi? Bakit Myla? Napayuko siya. Gusto na kitang makasama araw-araw. Gusto ko nang iwan si Paul. Hindi ako agad nakasagot. Lumapit siya ng dahan-dahan hanggang sa halos magkalapit na kami. Hindi ko na alam kung tama pa ba to. Hindi ko na alam ang sasabihin sa kanya. Rafi, please. Myla, hindi pwede. Mahirap ang gusto mo. Nasa kutsyon ka na. Bakit ka pa babalik sa banig? Hindi ka nag-iisip. Pero aanhin ko naman ang malambot na higaan. Kung hindi ko naman katabi doon ang mahal ko. Nung mga sandaling iyon, hinalikan niya ako ulit. At muli akong nagpadala sa halik na yon. Muli, pareho naming piniling huwag na lang intindihin ang tama at mali. At doon nagsimula ang tuluyang pagkalubog namin sa bagay na matagal na naming dapat iniwasan. Pero kasabay ng bawat lihim na pagkikita, may ka ba na palaging sumusunod sa akin? Lalo na kapag naiisip ko si Sir Paul, ang amo ko, ang taong pinagkakatiwalaan din ako. Isang araw, habang nasa trabaho ako, hindi na ako mapakali. Kakaibang pakiramdam na parang bang may sumusunod, parang may nakatingin. Hanggang sa hindi ko na kinaya, Miss Love. Abang pauwi ako noon, paulit-ulit kong iniisip ang lahat. Ang sitwasyon namin ni Myla, ang posibleng mangyari kapag nalaman ni Sir Paul ang lahat. Hindi lang trabaho ang mawawala sa akin, kundi pati ang kalayaan ko. Dahil alam kong sa isang maliit na bayan, kapag nagkamali ka sa mayaman at makapangyarihan, mabilis kang madidiin. Kinaumagahan nga, nagdesisyon ako. Hindi ko na kinausap si Myla. Hindi ko na nga sinasagot ang mga chat niya. At isang araw nga, habang wala siya noon sa grocery, nagsabi ako kay Sir Paul na magre-resign na ako. Walang paliwanag, basta nagpaalam ako. At umalis din ako kaagad. Mabigat ang lahat para sa akin. Pero kailangan.
Kailangan kong piliin ang tama. Hindi na ako nagtagal pa sa probinsya. Lumuwas ako ng Maynila. Naghanap ulit ng trabaho. Nagumpisa muli sa wala. At sa unang pagkakataon, Miss Love, nakahinga ako ng maluwag. Yung walang takot. Pero kahit malayo na ako, hindi pa rin maalis sa isip ko si Myla. Yung mga ngiti niya, yung mga gabing magkasama kami, yung tingin niya, at yung labi niya, at ang init ng yakap niya. Pero kailangan para sa kanya din naman yun, at para na rin sa akin. Binlock ko siya, nagbalit rin ako ng SIM card. Hanggang sa lumipas ang panahon, Miss Love, hindi ko na alam kung anong nangyari kay Myla. Wala na akong nabalitaan. Hindi na ako nakibalita pa. Hanggang sa isang araw nga, bumalik ako ng probinsya para bisitahin ang pamilya ko. Simpleng pag-uwi lang naman, 1 linggo lang. Wala naman akong inaasahan. Pero doon ko nalaman yung isang balitang hindi ko inaasahan. Hiwalay na pala sina Myla at Sir Paul. Napakunot ang noo ko noon. Anong nangyari? Bakit raw? Tanong ko sa barkada ko. Nahuli raw si Myla. May ibang lalaki. Natigilan ako. Ano? Pinadampot pa nga raw sila ni Paul sa hotel Kasama raw niya doon yung kabit niya. Akalain mo yun? Nagawa pa yun ni Myla, ang yaman-yaman ang nga ni Paul. Baliw din yung babaeng yun no? Di ba ex mo yun? Biglang naalala ng barkada ko. Tumangu-tangu lang ako. Parang biglang bumigat ang dibdib ko noon. Hindi ko alam ang buong detalye Pero malinaw ang naging resulta. Iniwan ko siya. Pero nasira pa rin ang pamilya niya. At ang dating tahimik na buhay ni Myla, gumuho. Tahimik akong umuwi sa bahay namin noon. Umupo ako sa kama. At doon ko na-realize ang isang bagay na matagal ko nang hindi matanggap. Mabigat man sa loob ko pero tama ang naging desisyon ko na umalis noon. Dahil kung nanatili ako, kung hindi ako lumayo, baka mas masahol pa ang nangyari. Baka mas maraming taong nasaktan at baka tuluyang nawala ang lahat sa akin. Habang nakatingin ako sa malayo, napabuntong hininga ko. Minsan talaga, ang paglayo ay hindi ibig sabihin ng paglimot, kundi pag-iwas sa mas malaking pagkasira. At kahit masasaktan ka, kailangan mong tanggapin na hindi lahat ng damdamin ay dapat ipaglaban. May mga pagmamahal talaga na sa simula pa lang, alam mo ng mali, pero pinili mo pa rin. Hanggang sa ikaw na mismo ang mapipilitang tumigil. Dalang tunay na pagkakamali ay hindi ang pagmamahal, kundi ang pagpapatuloy nito kahit alam mong may masisirang iba. At sa dulo, isang bagay ang naging malinaw sa isip ko noon, Miss Love, na tama ang ginawa kong paglayo kay Myla kahit huli na, kahit masakit noon. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento ng buhay, Miss Love. Thank you so much sa pagbibigay buhay sa aking istorya. Dear Miss Love, ako po si Lloyd. 20 years old pa lamang. Lumaki ako sa Maynila at minsan na lang ako kung makadalaw sa probinsya namin. Ngayon, umuwi ako dahil sa pagpanaw ng kapatid ni Ninang Bernadette. Ang burol ay sa lumang bahay ng mga kamag-anak nila. Tipikal na probinsya na kapag may lamay parang fiesta. May naglalaro ng tong-its, maraming tao, may nagsusugal pa nga ng bingo. At syempre, may mga nakaupo at nagkukwentuhan sa tabi ng kabaong. Pagdating ko noon, ramdam ko agad ang bigat ng paligid. Mga ilaw ng kandila, mga amoy ng sampagita, at yung mga bulungan ng matatanda habang nagro-rosaryo. Medyo naiilang ako kasi hindi ko kabisado halos lahat ng naroon. Pero isang pamilyar na mukha ang agad bumungad sa akin. Si Ninang Bernadette. Kahit medyo matagal ko na siyang hindi nakikita,
Hindi ko makakalimutan ang itsura niya. 40 years old na siya. Biyuda na simula nung maaksidente ang asawa niya. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Pero kahit ganoon, hindi mo aakalaing 40 years old na siya. Ang ayos pa rin ang hubog ng katawan niya. Maayos ang buhok at may kakaibang alindog na mahirap maipaliwanag. Matalik siyang kaibigan ni Mama. High school pa lang yata sila. Sabay din silang nag-college sa iisang university at iisang kurso lamang ang kinuha. May 3 anak si Ninang Bernadette. Yung 2, nasa ibang bansa at yung bunso ay kasama niya. Nakatayo siya malapit sa kabaong. Abala sa pag-aasikaso ng mga bisita. Yung tipong halata mong sanay siyang kumilos. Magalang magsalita. Nung mapansin niya ako, bigla siyang ngumiti. "Lloyd," sabi niya, medyo nagulat pa. Ang tagal na nating hindi nagkita. Lumapit ako at nagmano. Ninang, nakikiramay po ako." Pinapasabi nga ho pala ni Mama na hindi siya makakarating. Meron po kasi siyang pinuntahan, kaya ako na lang po yung pinapunta niya rito. "Walang problema, Lloyd. Salamat sa pagpunta. Binatang-binata ka na pala. Ang tangkad-tangkad mo na. At ang gwapo." Natatawa niya pang dagdag, sabay tapik sa braso ko. Hindi ko alam kung bakit, pero parang bigla akong kinabahan. May kung anong kakaibang pakiramdam nung hawakan niya ako. Siguro dahil ang tagal na naming hindi nagkikita at ngayon heto siya, nasa harap ko at magandang-maganda pa rin. Habang tumatagal ang lamay, napansin ko na parang hindi ako mapakali. Marami rin naman akong nakikitang kamag-anak ko na pwede kong kausapin, pero yung mga mata ko, parati kong nahuhuling sumusulyap kay Ninang Badet. Nakabistida siya na kulay itim. Simple lang naman pero lalo lang niyang naipakita yung kurba ng katawan niya. Nasa gilid siya ng bahay, nag-aabot ng mga kape sa mga dumarating na bisita. At paminsan-minsan, tumitingin din siya sa akin. At sa bawat tingin niya, ngingiti siya. Lumalalim na ang gabi. Dumadami ang mga naglalaro ng baraha sa labas at medyo nagiging maingay na ang paligid. Ako naman, nakaupo lang sa bangko malapit sa gilid ng bahay. Hawak ang mainit na tasa ng kape. Doon, biglang umupo si Ninang sa tabi ko. "Pagod ka siguro sa biyahe, no?" Tanong niya habang humihigop din ng kape. "Oho, medyo malayo rin kasi yung biyahe. Kayo po, mukhang kayo yung pinakaabala dito ah." Ngumiti siya. Ganito talaga kapag may lamay. Kailangan kong tumulong kahit papaano. Sandali kaming natahimik na dalawa. Yung katahimikan na hindi naman nakakailang. Amoy ko yung pabango niya. Hindi matapang at masarap lang sa ilong. Napansin ko rin ang mga mata niya. May lungkot, mukhang pagod, pero may ningning na parabang nakahanap ng kasama. "Kumusta ka na, Lloyd?" Tanong niya bigla. Naging seryoso siya. "Ayos naman ho. Nag-aaral pa rin. Tumutulong din ako kila Mama. Napakabait mo talagang bata. Simulat sa pool alam ko nang iba ka sa mga pinsan mong puro kalokohan lang ang iniisip." Medyo natawa ko. Pero sa loob-loob ko, lalo akong kinabahan. Hindi ko alam kung bakit, pero ang mga salita niya ang nagbibigay kaba sa akin, na para bang hinahaplos ang loob ko. Habang nakaupo kami, hindi ko maiwasang mapatingin sa mga kamay niya. Maputi, maayos pa nga yung pagkakamanicure. At nang minsang umayos siya ng upo, dumikit yung braso niya sa braso ko. Malambot at mainit. Para bang bumilis ang tibok ng puso ko. Pinilit kong huwag ipahalata, pero ramdam kong namula ang mukha ko. "Salamat nga pala. At nakapunta ka." Tumango lang ako. Lumipas pa ang ilang minuto, may dumating na kamag-anak kaya tumayo siya. Iniwan niya ako. At sa pagtayo niya, napatitig ako sa kanya.
Ibang klase si Ninang Badet. Sobrang ganda niya, lalo na kung matititigan mo ang mukha niya. Sa unang gabi pa lang ng lamay, alam kong may nagising sa loob ko. At hindi ko alam kung tama o mali, pero sigurado ko, kinakabahan ako sa tuwing nagdidikit kami. Bandang 2:00 ng madaling araw, nung una akong dalhin ni Ninang Bernadette sa kubo sa likod ng bahay. Doon niya muna ako pinatuloy. Malayo sa ingay ng mga nagbabaraha at nagkukwentuhan sa lamay. Simple lang yung kubo pero komportable. May banig, maliit na kama at electric fan. Dito ka na, Lloyd. Sabi niya habang inaayos yung kumot at unan. At least dito, makakapagpahinga ka ng maayos. Ngumiti ako. Salamat po, Ninang. Ang bait niyo talaga. Wala yun. Tinapik niya ang balikat ko. Sa unang gabi, mahimbing ang tulog ko dahil tahimik talaga ang paligid. Para bang ibang mundo kumpara sa gulo ng lamay. Pero hindi ko iniisip na sa ikalawang gabi ko doon, magsisimula ang isang bagay na hinding-hindi ko malilimutan. Kinaumagahan, bandang 6:00 na noon, nung parami na naman ang parami ang mga taong nakikiramay. Madalas din akong tumutulong sa pagbibigay ng mga kutkutin, taga-abot ng sopas at iba pa. Paminsan-minsan, nagkakatinginan din kami ni Ninang at magingitian. Pag ngumiti siya, doon na naman ako kakabahan. Bandang 2:00 na ng hating gabi, nung nagpaalam na ako sa kanila na magpapahinga na muna ako. Bumalik ako sa kubo. Pero mga bandang 1:00 noon, nung pumunta si Ninang Badet sa may kubo. Lloyd, okay ka lang ba rito? Hindi ka ba naiilang na mag-isa? Umiling ako. Okay lang po, Nang. Ang sarap nga ho ng tulog ko kagabi. Ngumiti siya. Pero may kakaibang lambing. Sabi ko naman sa'yo masarap matulog dito. Kung sakali, gusto mo samahan muna kita para may kakwentuhan ka rin. Nagulat ako. Baka maistorbo ko lang kayo. Nako, hindi. Mas mabuti nga may kasama at kakwentuhan para naman malibang ako. At bago pa ako makatanggi, pumasok na siya sa kubo at umupo sa gilid ng kama. Nagkwentuhan kaming dalawa. Tungkol sa pamilya ko, sa buhay niya dito sa probinsya, sa mga alaala ng kabataan. Pero habang tumatagal, nagiging personal ang usapan naming dalawa. 20 ka na pala, Lloyd, ano? Sabi niya habang nakatitig sa akin. Ang bilis ng panahon. Parang noon lang kasama ka ng ama mo kapag dumadalaw dito. Napakamot pa ako ng batok. Oo nga po Pero kayo rin naman, Ninang. Parang hindi nga kayo tumatanda Napatawa siya. Sabay hampas ng marahan sa braso ko. Loko ka talaga. Alam mo, Lloyd, maraming nangyari sa buhay ko. Biyuda na ako. Laging malungkot. Laging nag-iisa. Hindi na ako gaya ng dati. Yung mga mata niya, may lungkot at kasabikan akong nababasa. Doon ako nakaramdam ng kakaibang kaba. Hindi ko alam kung bakit, pero lumapit ako ng kaunti at naamoy ko yung bango ng kanyang buhok. Para bang gusto ko siyang yakapin at i-comfort. Masayo ako na kasama ko kayo, Ninang. Sagot ko ng halos mabulong. Nagtagpo ang mata naming dalawa. Doon nagsimula ang titig na mainit. Hindi ko alam kung sino ang nauna, pero bigla ko nalang naramdaman ang mainit niyang kamay sa kamay ko. At hinayaan ko lang yun. Ninang, sabi ko. Ayokong malungkot ka. Lalo na ngayon na nagluluksa ka. Gusto ko kahit papaano mapasaya kita. Lloyd, bulong niya. At bago ko pa mapigilan ng sarili ko, nagkalapit na ang mukha naming dalawa. Dahan-dahan, parang may humihila, at tuluyan kong naramdaman ang labi niya sa labi ko. Parang tumigil ang mundo. Unay marahan lang, tikim na parang nag-aalangan. Pero nang gumanti ako, naramdaman ko yung init at kasabikan sa pagitan naming dalawa. Lloyd, baka may makakita Wala akong makakakita dito. Sagot ko, sabay yakap ko sa kanya ng mahigpit.
At doon nagpatuloy ang halik, na mas matindi, na mas mainit. Ramdam ko yung panginginig ng katawan niya at yung kamay niyang dahan-dahang humahaplos sa likod ko. Hindi ko alam kung saan ako kumukuha ng lakas ng loob, pero pinahiga ko siya sa kama. Nakatingin siya sa akin na may halong kaba, pero may kasama ring pagnanasa. Sigurado ka ba sa gusto mo, Lloyd? Tumango ako. Oo, Ninang. Sigurado ho ako. At sa gabing yon, sa kubo sa likod bahay, pinunan naming dalawa ang sabik naming mga damdamin na matagal nang nakatago. Ang bawat halik, bawat haplos, punong-puno ng init. Na para bang kabilang ang tao sa mundo. Ramdam na ramdam ko yung bawat pagdaing niya, bawat paghigpit ng yakap niya, at bawat bulong niya sa pangalan ko. At ako naman, para akong nalunod sa isang karanasang hindi ko akalaing mararanasan ko. Sa piling mismo ng ninang kong matagal ko nang tinitingala. Matapos ang lahat, magkahalong pagod at ginhawa ang bumalot sa amin. Nakahiga siya sa tabi ko. Nakapikit pero nakangiti. Lloyd, bulong niya, wala ka sanang pagsisihan dahil muli mong binuhay ang pagiging babae ko. Hinawakan ko ang kamay niya. Wala po, Ninang, wala. At doon, sa ikalawang gabi ko sa kubo, nagsimula ang sikreto naming dalawa. Isang gabing hinding-hindi ko makakalimutan. Ika-4 na ng araw ng lamay. Sa pagkaalam ko, 6 na araw ang burol niya. Sa araw na ito, hindi ko napigilang isipin ang sikreto naming binuo ni Ninang Bernadette sa kubo sa likod ng bahay. Tuwing napapatingin siya sa akin sa gitna ng maraming tao, pakiramdam ko'y ako lang ang nakikita niya. At ako man, hindi ko kayang hindi mapansin ang bawat kilos niya. Lalo na kapag dumadaan siya sa harapan ko at ngingiti ng matamis, dala ang tray ng kape o malamig na tubig para sa mga bisita. Mga simpleng bagay pero para sa akin may kahulugan. Mga bandang 5:00 ng hapon, nakita kong paalis si Ninang. May pupuntahan raw. Bibili ng kung ano-ano sa bayan. Mga kutkutin para sa lamay. At sa pagkakataong to, ako mismo ang nagpresenta na sumama. Anang, ako na lang ho sasama sa inyo para may kasama ka. Napatingin siya sa akin. Saglit pa nga na nag-alangan pero ngumiti rin. O sige, mukhang mas mabuti nga yan. Pagpasok namin sa sasakyan, medyo katahimikan muna ang bumalot. Ako ang nagmamaneho, siya sa tabi ko. Pero hindi nagtagal, siya rin naman ang unang nagsalita. Lloyd, wag ka sanang mailang sa akin dahil sa nangyari sa atin. Ngumiti ako at hindi na nagpaligoy-ligoy pa. Hindi ho, Ninang. Masaya nga ho ako eh. Napatingin siya sa akin. Pilit na tinatago ang ngiti. Loko ka talaga. Hindi po biro yun. Sagot ko. Seryoso ang tono. Masaya talaga ako sa nangyari sa atin. Natahimik siya saglit. Kita ko ang paghinga niyang bumigat. Tumingin siya sa bintana pero alam kong naramdaman niya ang tapat ng sinabi ko. Pagdating sa bayan, nag-ikot kami para mamili ng mga chichirya, tinapay, soft drinks. Normal lang naman ang kilos niya sa harap ng mga tindera. Pero sa bawat sulyap na sa akin, may kislap ang mga mata niya. Yan na ho lahat, Ninang? Tanong ko habang inaayos ang mga supot sa likod ng sasakyan. Oo, sapat na yan, sagot niya. Pero bago pa siya sumakay pabalik sa passenger seat, tumigil siya. Tinitigan ako sandali. Para bang may gusto pang sabihin pero pinigilan naman ang sarili. Pauwi na kami. Inabot na kami ng mag-aalas 7. Sa gitna ng kadiliman, habang umaandar ang sasakyan sa lubak-lubak na kalsada, bigla niyang sinabi ang, Lloyd, nga pala, sikreto na lang sana natin yun hanggat maaari. Alam mo naman, maraming huhusga, hindi man sa'yo, kundi sa akin. Napalingon ako saglit sa kanya. Nakikita ko ang kaba mula sa kanyang muka. Wala akong makakaalam, Ninang. Sagot ko, mariin ang boses. Sa atin lang ho yun, pangako. Tumango siya, pero halata ang kaba. Alam kong naiintindihan mo ko, Lloyd.
Ako ang may mas malaking kasalanan dito. Mas matanda ako at ninang mo ako. Napabuntong hininga ko. Ninang, hindi ko po iniisip yun. Ang iniisip ko lang kayo at kung gaano ko kayo gustong makasama. Natahimik siya. Naramdaman kong dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa hita ko. Naramdaman ko yung init at puno ng kuryente na dumaloy sa buong katawan ko. Lloyd, bulong niya. Halos pakiusap. Tumigil muna ako sa gilid ng daan. Tumingin ako sa kanya at siya na may diretso sa mga mata ko. Ninang, ayos lang ba sa'yo kung hihiling ulit ako ng isa pang beses? Nagulat pa siya pero alam ko. Gusto niya rin at alam kong kanina pa rin niya gustong sabihin yun. Bago pa siya sumagot, hinawakan ko ang kamay niya na nasa hita ko at nilapit ko siya. Ang labi niya, sinalubong ang akin. At muling sumabog ang init sa pagitan naming dalawa. Sa loob ng sasakyan, sa ilalim ng dilim ng gabi, nagpatuloy kaming dalawa. Mas sabik at mas puno ng thrill. Ang pakiramdam ko parang kaming dalawa lang ang tao. Lloyd, daing niya habang hinahaplos ang batok ko. Baka may dumaan. Wala hong makakakita sa atin. Bulong ko, sabay hapit ng mahigpit sa kanya. Ang bawat halik, bawat haplos, puno ng kagustuhang hindi na matigil. At sa mga sandaling yun, nakalimutan naming pareho kung sino kami. Hindi ako inaanak, hindi ko siya ninang. Kami lang. At ang apoy na bumabalot sa pagkatao namin. Matapos ang ilang sandali, napahinto na kami. Parehong hinihingal, parehong nanginginig pa. Diyos ko, Lloyd, bulong niya. Halos nanginginig ang buong katawan. Ano bang ginagawa natin? Hinawakan ko ang kamay niya at pinisilyo ng mahigpit. Ginagawa lang natin kung ano yung totoo. At ang totoo, mahalaga kayo sa akin. Nakatingin siya sa akin na may luha sa gilid ng mga mata, pero may ngiti ring hindi maikukubli. At bago pa niya mabawi ang sarili niya, muling nagtagpo ang mga labi naming dalawa. Pag-uwi namin sa lamay, normal ang lahat. Bumaba siya ng sasakyan, bit-bit ang mga pinamili, na para bang walang nangyari. Pero sa pagitan naming dalawa, alam namin. May kakaiba. Sa loob ng sasakyan na yon, sa pang-apat na gabi ng lamay, tuluyan kaming natangay ng sabik at thrill. At habang pinagbamasdan ko siyang naglalakad papasok sa bahay, isa lang ang nasa isip ko. Hindi ko na kayang bitawan ang ugnayang ito. Ikalimang gabi ng lamay. Ramdam na ramdam ko na yung pagod ng lahat. Ang ilan, hindi na halos makabangon mula sa puyat. Ang iba, nagkakatuwaan na lang para hindi makaramdam ng lungkot. Pero ako, hindi ang pagod ang bumabalot sa isip ko, kundi ang bigat ng sikreto naming binuo ni Ninang Bernadette. Sa kubo, sa loob ng sasakyan, at sa bawat sulyap na palihim naming pinapadala sa isa't isa. Bawat oras na lumilipas, pakiramdam ko'y nauubos ang pagkakataon dahil alam kong pagkatapos nito, babalik ako ng Maynila, babalik sa dati kong buhay. Huling gabi na ng lamay. Bandang 10:00 ng gabi, napansin kong umalis si Ninang Badet. Sumunod ako. Paglabas ko, sinalubong ako ng malamig na hangin ng probinsya. Nakita ko siya nakatayo sa tabi ng puno ng mangga. Nakatingala sa langit na para bang may iniisip. Nung mapansin niya ako, ngumiti siya. Hindi yung tipikal lang ngiti niya sa harap ng iba. Iba yung sa akin. Akala ko hindi ka susunod eh. Mahina niyang sabi. Lumapit ako at kahit madilim, kita ko ang ngiti niya. Hindi ko kayang hindi, Ninang, lalo na ngayon, huling gabi na. Huminga siya ng malalim. Oo nga, bukas tapos na. Magkakanya-kanya na tayo ng uwi. Siguro, dito na rin matatapos to. Parang may kumurot sa dibdib ko. Gusto mo bang matapos na, Ninang? Hindi siya agad sumagot. Tumingin siya sa akin, matagal, bago marahang gumiti. Hindi ko alam, Lloyd. Ang alam ko lang ngayon, gusto pa rin kitang makasama. Doon na nagsimulang bumilis ulit ang tibok ng puso ko. Lumapit ako ng husto. Halos magkadikit na kami.
Amoy ko ulit yung pabango niya na humahalo sa malamig na hangin. Hinawakan ko yung kamay niya at hindi naman siya umiwas. Hindi kita makakalimutan. Hindi ko malilimutan lahat ng nangyari sa atin, Ninang. Bulong ko. Shh. Nilapit niya ang daliri niya sa labi ko. Wala nang salita, Lloyd. Sulitin na lang natin ang gabing to. At doon, sa ilalim ng mangga, nakatago kaming dalawa. Sa katahimikan ng huling gabi ng lamay, muling nagtagpo ang mga labi namin. Mahigpit ang yakap niya, parang takot siyang may makakita, pero sabik na sabik din. Sandali lamang iyon pero ramdam ko ang bigat at init ng lahat. Nung kumalas siya, humihingal kami pareho. Tama na yan, baka hanapin na rin nila ako, sabi niya, pero halata sa mga mata niya na ayaw niya ring matapos ang nangyayari sa amin. Paano pag umuwi na ako ng Maynila, Ninang? Tanong ko na may halong kaba. Isipin mo na lang, Lloyd, na minsan sa buhay mo, nakatagpo ka ng isang alaala na hindi mo makakalimutan. Mahina niyang sagot. At ako, may isang kabataang nagpabuhay ulit sa damdamin kong akala ko'y patay na. Niyakap ko siya ng mahigpit. Wala na akong ibang masabi. Sa oras na yun, sapat na yung katahimikan at ang damdamin naming pareho. Pagbalik namin sa loob, parang walang nangyari. Nakisalo siya ulit sa mga bisita. Ako na may nakaupo lang sa gilid. Tahimik lang, pero naglalaro sa isip ko ang bawat salitang binitawan niya. 3:00 na ng madaling araw. Halos marami pa ring tao. Ako'y bumalik na sa kubo para magpahinga. Hindi ko alam kung makakatulog pa ako. Pero nang humiga ako, pumikit lang ako at muling bumalik sa mga alaala ko ang 3 gabi at 4 na araw na nangyari sa akin dito. Bukas, uuwi na ako ng Maynila. Si Ninang babalik sa dati niyang buhay. Pero pakiramdam ko ako, hinding-hindi na ako magiging katulad ng dati. At sa huling gabi ng lamay, natikman ko hindi lang ang init ng sabik na byuda, kundi ang pait at tamis ng isang bawal na pag-ibig na itinago sa dilim. Kinaumagahan, tila mas mabigat ang hangin, hindi lang dahil sa init ng araw, kundi dahil sa alam kong ito na ang huling araw, ang libing at ang pagtatapos ng lahat ng nangyari sa pagitan naming dalawa ni Ninang, na para bang isang panaginip lang. Nagsimula ng magdagsaan ng mga tao. May mga kamag-anak mula sa ibang bayan, may mga kapitbahay na tahimik na nakikiramay. Ang kabaong ay nakalabas na. Nakahanda na para dalhin sa simbahan bago sa huling hantungan. Tahimik lang akong nakamasid. Wala akong ibang naiisip kundi si Ninang Badet. Kagabi pa, hindi ko matanggal sa isip ang huling yakap at ang mga salitang binitawan niya. At ngayong umaga, sa gitna ng lahat ng tao, napansin ko agad ang presensya niya. Nakaupo siya sa may gilid, nakaputi, ngunit kita ko sa mukha niya ang lungkot at ang pagluluksa. Lumapit ako para suportahan siya at mahina akong bumulong sa kanya na, Ninang. Saglit siyang napalingon. Alam kong hindi na dapat, pero kailangan kong marinig ang boses niya kahit sandali lang. Pagkatapos ng libing, uuwi na ako ng Maynila. Sabi ko sa kanya ng halos pabulong. Tumango lang siya nang hindi na tumitingin sa akin. Alam ko, Lloyd, nalulungkot ako at mamimiss kita. Mag-iingat ka. Bago siya tumayo, sinulyapan niya ako ng mabilis. Doon ko nakita ang lungkot sa kanyang mga mata at ang pagtanggap na ito na ang huli. Matapos ang misa, lumakad na kami patungo sa sementeryo. Matapos ang libing, unti-unti na ring nagsiuwian ang mga tao. Ako na may bumalik saglit sa kubo para kunin ang gamit ko. Ang maliit kong bag na dala mula Maynila. Nang bumalik ako sa harap ng bahay para magpaalam, naroon si Ninang nakikipag-usap sa ilang mga kamag-anak. Nung makita niya akong papalapit, bahagyang nag-iba ang kanyang muka. Parang gusto niyang ngumiti, pero pinigil niya. Nagpaalam ako sa mga taong nakapaligid. At nung nakaharap na siya, o kaharap ko na siya, hindi ko na alam kung paano magsisimula. Ninang,
Mahina akong sabi. Lloyd, tugon niya. Mag-iingat ka ha? Gusto kong sabihin ang lahat na hindi ko siya makakalimutan. Na sana'y may kasunod pa to. Na baka may paraan pa para magpatuloy. Pero nakita ko sa mga mata niya ang sagot. Bago pa man ako makapagtanong. Hindi na pwede. Hanggang dito lang talaga. Dahan-dahan kong inabot ang kamay niya. Sandali lang yun, mabilis at walang nakakakita. Pero sapat na para maramdaman ko ulit ang init niya. Salamat po sa lahat, Ninang. Hindi ko kayo makakalimutan. Saglit siyang tumango at may luhang lumabas sa gilid ng kanyang mga mata. Ni ako, Lloyd. Ni ako. Hindi rin kita makakalimutan. Naging bahagi ka na ng buhay ko. Habang nasa bus na ako pauwi, nakatingin lang ako sa bintana. Nadadaanan namin ang mga palayan, mga bata sa gilid ng kalsada, mga kariton. Pero wala lang sa akin. Dahil ang iniisip ko ay ang bawat sandaling kasama ko si Ninang Beth. Mula sa unang gabi sa kubo, sa sasakyan, sa ilalim ng punong mangga, hanggang sa huling sulyap niya bago siya tumalikod. Alam kong bawal at alam kong mali, pero sa puso ko, yun ang pinakatotoong damdamin na naranasan ko sa buong buhay ko. At hindi ko talaga siya makakalimutan. Sa isang libing, natapos din ang isang lihim na pag-ibig na isinalang sa dilim at inilibing sa tahimik na alaala. Alaala naming dalawa. Hindi ko alam kung muling magkikita pa kami, pero sigurado ko, habang buhay kong dadalhin ang pangalan ni Ninang Badet, ang biyudang nagturo sa akin kung anong ibig sabihin ng sabik, ng bawal, at ng hindi malilimutang pagmamahal. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lloyd, maraming salamat po Miss Love sa pag-ere ng aking maiksing kwento dito sa inyong programa.